Good day sa inyong lahat, and this is Carl. Let me ask you something. Pag sinabing tarot or tamang pronunciation is tarot card, anong unang pumapasok sa isip nyo? Diba ginagamit sa panghuhula? Tama kayo doon. Dahil yun ang general knowledge Ginagamit ito sa panghuhula. Pero hindi nyo ba alam na before ito magkaroon ng reputation as a fortune telling cards or tools, tinatrato din itong parang normal playing cards around 14th to 15th century. And then around 14th century, first itong nakita sa Europe, imported from Islamic countries. Kumbaga kasi that time ang Europe at saka Middle East, around North of Africa, nagkakaroon na ng active trading. Kahit before pa naman ng medieval age may trading na during Roman Empire era. So, tama na tayo sa brief history. And then, after nung around mga nasa 15th century, nag-request ang Duke of Milan na there's is a card for a special event at pinasimulan tawagin itong Triumph card. Hindi pa siya tarot card noon, Triumph card, parang trump card. At ginagamit lamang siya as for special event. Which is okay naman kasi syempre yung imagery niya medyo special, magaganda, kaya talagang kumbaga sa pagkain, pang gourmet siya. And then around before tayo mag-jump off, sa Italy tinatawag siyang tarocchi. And then sa France, kung saan ito unang namatyagan or na-discover, tinatawag itong tarot. Pero kung halimbawang Filipino tangka, tarot, 'di ba? So yun. And around 18th century nang ito'y gamitin sa panghuhula dahil yung mga occult group at that time sa Inglaterra at France, napapansin nila na ang mga imagery sa tarot card parang medyo may kakaiba, para may nire-representong something else or other way around. Kumbaga para may deeper meaning to it. Kasi syempre ang mga imagery kagaya sa Catholic Church, 'di ba, may yung mga santo-santo. Kumbaga para may nire-represent na archetype. Yan ganun din ang sa tarot card. Kumbaga para may nire-represent itong archetype na either sa inner psyche ng tao or actual deity or pagan gods. So ayun ang nangyari, kaya at that time during 18th century, naging divination tool na siya for occultists. And then, there's a theory na ang tarot card nanggaling sa Egypt, which is plausible naman kasi dun sa unang sinabi natin na imported from Islamic countries. Ang that time, nung medieval age, Islamic country ang Egypt. Kumbaga nakailang Arab conquest yun. Kasi nagkaroon lang naman, naging aggressive lang naman ang mga Arabo nung lumutang na dyan si Prophet Muhammad or naging kumbaga na-develop na dyan ang pananampalatayang Islam Pero nung before that, nung panahon pa ng mga antiquity, hindi pa ganun ka-visible ang Islam. Kumbaga mga Arabo noon, tribo-tribo pa lang sila noon, mga panahon ng Roman Empire. So enough sa history, and then may dadagdag din akong info na nung pinapaniwalaan din nila yan ang special book or soul surviving book na naka-survive sa mga fires and arson na nangyari sa mga library sa Egypt, including the Great Alexandria Library, kung saan lahat ng mga worldly knowledge andon, karamihan sa Alexandria Library.
Kaya yung mga nagsasabi rin na meron kasi sa mga fanatic group or sa mga Christian group na Bible alone. Kung galing sa Egypt si Moses at normally si Moses pagka papanoorin yung mga palabas sa Disney or babasahin yung Bible, ano naman siya kumbaga engineer, parang engineerish like yung position niya sa ancient Egypt. At that time, yung gagawa sila ng mga pyramid, may ina-apply silang technology doon, hindi technology na parang sa conspiracy theory na parang beam or something. It's more of a book of knowledge or book of engineering at that time, na paano ipupwesto yung ganitong bato kahit ganong kalaki. Kumbaga may knowledge na sila noon. And nag-i-exist na ata ang Alexandria Library ata or other library around ancient Egypt. So cut na natin yung konting adlib sa history. Ang pinapoint lang natin na ang tarot card mismo, kahit ang origin niya is very mysterious. So now papakita ko sa inyo ang sample na meron ako. Major Arcana from full to the last card of Major Arcana, the World. And then some Minor Arcana, 4 to. Pentacles, Ace of Cup, Swords, Wands. Kaya ko lang nabasa na Ace kasi nasa unahan Pero ang Ace kasi yan ang automatic number 1 sa Minor Arcana. 4 yan, 14 pieces lahat. Magkakaiba ng numerology. Hanggang 10 yung may number. Tapos yung mga bandang dulo, Page, Knight, Queen, and King. Ito papakita ko ng sample. Ace, number 2, and 10 yung may numerology. And then yung dun sa dulong-dulo pa, Page, Knight, Queen, mali, King, baliktad King, Queen, Knight, and Page. So, yun ang example ng arrangement ng isang tarot deck. Sa Minor Arcana, uulitin ko, nablanko ko ng konti Sword, Pentacle, Cups, and Wands. At each ng mga Minor Arcana group or subgroup, present yung element nung Ace hanggang 10, Page hanggang King, present yun. Ang wala lang ang talagang walang subgroup is yung Major Arcana, na mismong each card na nagre-representa ng each archetype. Same din naman sa Minor Arcana, kaso strong ang presence ng archetype sa Major Arcana according sa occultist, hindi according sa akin. So, yun lang muna ang vlog presentation natin sa tarot card. Pagpasensyahan nyo na medyo may mga instances na parang na bloopers ako kasi it's my first time again na magsagawa ng vlog, pero this time may dedicated na tayong niche. And then yung niche na to may kinalaman na sa occult, other spiritual path na labas sa kinalakihan ng karamihan Pinoy. So, yun lang, and thank you for your time. May the force be with you.